si Carl Joren. Sa una, looy kim sa una kay. Taga permi yung alawa. Di na maubot sila mama kay mo ato sa yupanan. Kuyugon ako si mama. Hindi ko kaya pagkuyugon niya. Balik lang ko diri niya. Ikaw maato na siya ako dahil kapason. Ato na mo, sigig suyop. Niya mo nung to ilang awayan. Ang suyop na ilang awayan. Ako nasukpo ko nila. Kay ibuntag, mata na mo, wala na sila niya. Gutom na kayo niya. Igadto na mo sa eskina, wala na sila niya. Ito, mga nang kauban ni Papa sa mga driver na mama papa naadto to naligo tog dagat ni anak nisagbo ko na sila mo to mong giapas na to nasakba na mo nga anak mo si mama juk ka maulit mo na to juk nga nagtan-aw mig TV dira niya ni anak sila nga juk pangawa mo juk matong nasa kauban niya dalun diri tumanuyop siya diri silang mama o papa ug yang amigo niya malili bidira. Mana ko nga ma, palit ko sa sapatos, mabigay, apil basket, mana lang ako. Aba, rin itong, kuan ko kwarta niya, igtan ko yung bitaka na si mga taga-kwarta niya, anak ako, nagamaliag kwarta, anak siya nga, ay pagbuta ko na palit ko siya bu, anak ko ni anak siya anak ko niya, anak ko ma, sapatos mapila, raman ama, 200 na ba, di ka kapalit niya siya bu, mahal kina, makapalit ka. Wala ko yung respeto niya. Nag-wish ko nga muundang na sila mga magpapa. Hindi na sila mag-isyoro, matarong na mong pamilya. Nagkampo ko ni Senior Santo Niño nga magbag-ugid sila. Nga. Nangatumi sa ako nga Telma sa Senior Santo Niño kay simbahan nga to kay ni nangampo ko nga Senior Santo Niño may tama maayo na kung mamagpapa kay permi di ko sila na ko mauban kasi magkis lang di ko makuhan.